oras. Ngayon tuturuan ko kayo sa pagluto ng pancit canton. Una, magpakulo tayo ng tubig. Nilagyan na natin ng tubig. Tanggalin na natin yung butane. Pag okay na, huwag mo nang ipilit yung sarili mo sa tao hindi ka naman gusto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Pag kumulo na yung tubig, ibuhos mo na. Ibuhos mo na lang yung pagmamahal at oras mo sa iba kung alam mo namang ginagawa ka lang niyang tanga.